Magandang araw po mga amigo. Welcome to my another vlog. For today's video mga amigo, ituturo ko sa inyo kung paano mag-assemble ng XLR connectors. From male XLR to female XLR. From XLR to RCA. Bago yan, big shoutout po sa ating mga nanay. Happy Mother's Day po sa inyong lahat. At sa aking supportive na asawa, Happy Mother's Day, ma. I love you, todo. Big shoutout po sa aking Ash family. Hello po sa inyo lahat. Salute sa inyong mga frontliners. Stay safe, everyone. Sa Team Harris Brian Salas, maraming salamat po sa inyong mga suporta. Sa aking mga co-members, maraming salamat po. Naway lahat po tayo ma-achieve natin ang mga gusto nating mangyari. Gagawin ko po aking makakaya para ma-share ko sa inyo aking mga nalalaman sa mini sounds. So, balik na tayo sa topic natin ngayon. Mag-uumpisa na tayo. Ayan po mga amigo, ito po yung mga kakailanganin nating gamit sa pagbuo ng XLR. No? Ito yung diagram mga amigo. So, ito yung kakailanganin natin dalawang XLR to RCA. No, ito naman para sa XLR to XLR at apat na cord. So, yan mga amigo, setup tayo. Mga amigo, assemble na tayo, no? Magsisimula tayo sa XLR to XLR, male to female. Ito mga amigo, may ginawa kong diagram para mas madali nyo maintindihan, no? Ayan, kung napapansin nyo, baligtad pala, ito pala. Ayan. Yan po yung diagram mga amigo. At sa male. Ayan. Halos parehas na parehas yan mga amigo sa ginawa ko. So, yan. Para hindi kayo malito mga amigo, tingnan nyo po yung XLR mga amigo, may number po yan. Ayan. Nakikita nyo po, may number yan. So, ito, para mas malinaw. So, 2, 1, 2, 3. No? Ang 2 is positive. Ang 1 is negative. Then, ang 3 is yung ground. Ganon din po sa male na XLR mga amigo. 2 positive, 1 negative, 3 is ground. So ayan mga amigo, bubuksan natin ang male na XLR. Yan po yung laman yan. So yan mga amigo. Ayan. Ayan yung number niya mga amigo. Hindi ma-focus. Anyway, dito tayo magbabase sa ano mga amigo. So, ito yung cord mga amigo. Ayan. So, ang blue is yung positive. Ang white is yung negative. At ito po yung ground. No? So, ikakabit ko muna to amigo. Ihinang ko na po. Yan, mga amigo, nahinang ko na. Yan. So, ilalagay na natin yung kanyang case. Ayan. Ayan mga amigo. So, ganyan lang po pag-assemble ng XLR. So, natapos na tayo dito sa male XLR. Punta naman tayo sa female XLR. So, ipapakita ko ulit sa inyo pag nahinang ko na. Ayan po mga amigo. Tapos ko na rin po ihinang para sa female na XLR. So, babalik na rin po natin yung case nya.
Yan. Ayan po. Tingnan po natin mga amigo kung nagpipit ba siya. Yan. So, tapos na mga amigo. Ito na po yung finished product mga amigo para sa male XLR to female. No? Ayan. 1 meter na cord mga amigo. So, ganun din ang gagawin nyo sa pangalawang XLR mga amigo, male to female. Tulad ng pinakita kong demo. Ayan. So, next, assemble natin mga amigo. Ito namang XLR to RCA. So magsisimula tayo ng assemble sa XLR. Female XLR ang gagamitin natin mga amigo. No? Ito po yun. So bubuksan ko na. Yan. Hirap kunin. Ayan po. Yun. So, ayan mga amigo, may number po yan. Gaya na sabi ko, 2 ang positive, 1 ang negative, 3 ang ground. So, ito na po. So, ihinang ko na ulit mga amigo. Ito na po mga amigo. Ito na po ulit yung finished product ng hinang ko. Pasensyahan nyo na po ang aking hinang, hindi ako masyadong eksperto. So ibabalik na natin ang kanyang bahay. Ayan. Ayan po. So napakadali mga amigo. Ayan. Yan po. So, sana nasusundan nyo mga amigo, no? Or, titingnan nyo na lang po itong diagram na ginawa ko. No? Kasi ako gusto ko ma-demo ko sa inyo kung paano. So, yan. Tapos na po tayo sa female XLR. Gawin naman natin yung 2 RCA. So, ito po mga amigo yung dulo. Ito yung dulo. No? Ngayon, ang gagawin po natin mga amigo, ayan, kung napapansin nyo, ang negative at saka ground is pagdikitin. No? Pagsamahin. Tapos, ang positive is yung ilalagay, ikakabit dito. Ayan, bubuksan natin tong isang. Sige, ayan. Kung nakikita nyo mga amigo. Ayan. Medyo blurred. Ayan po mga amigo. Ayan. So dito po, diyan natin ihinang yung positive, no? Tapos dito, yun nilagyan ko na ng hinang po yan para ikakabit na lang. Diyan po ikakabit yung, diyan ihinang ang ground at negative. Ito po yung RCA. So ihinang ko na mga amigo, pakita ko na lang ulit yung finished product. Ayan mga amigo, ito na po yung gawa kong RCA. Focus lang natin. Ayan, kung napapansin nyo mga amigo, hininang ko yung positive dito sa ayan, sa taas, no? Para dito yan. Tapos ang ground at saka negative dito po.
dito ko po ininang. Ayan. Ayaw mag-focus. Pasensya na kayo mga amigo sa aking camera. Ayan. So, ayan mga amigo. Ayan. So, muli po, humingi ako ng pasensya sa aking hinang kasi hindi ako ganun ka-professional pagdating sa hinang. So, ganyan lang din ang gagawin yung mga amigo sa isang set ng RCA2 female, no? Ayan. Ipit mo lang siya mga amigo. Ayan. Tapos, nilagay nyo yung takip. At yung case niya. Yan. Alright. So, ito na po yung magawa natin. Oh, XLR female to RCA. So, yung isang set, gaya ng ginawa kong demo, ganyan lang din ang gagawin nyo. So, maraming salamat mga amigo. Sana nagustuhan nyo po aking video. May naintindihan po kayo, may natutunan po kayo. So, ito po muli, ito yung papakita kong diagram. Male to female XLR at female XLR to RCA. So, kung nagustuhan nyo ang aking video mga amigo, please like. At kung bago ka sa channel ko, please subscribe mga amigo at click the notification bell. So, maraming salamat mga amigo. Hanggang dito na lang.